Hello mga kabite topels! Welcome to my vlog! Nandito tayo ngayon sa bukid. Fresh from the farm. Tingnan nyo guys, daming puno. See? Daming puno guys. Let's have a ride. Let's have a ride guys. Mega love shout out to it's me Maria darling. This is cooking. Gain Space Vlogs, Wellwind Vlogs, Celine Official, Zaam Network, Expat Overseas. To all the international vloggers, Taligsik City, Bing Villar, Rachel Villar, Manay Chirang Vlog. Thank you to Glenn Fuertes, Nilin Bong Hanoi, or Nilin Life in America, Simple Life in America, Mercedita Kivali, Next Vlog My Journey. See, ang daming fresh from the farm. Ganda dito guys. Super fresh ang hangin. Daming mga puno. Daming puno guys. Thank you also La Permit Takunan, Kuya Charming ng Malaysia, and to all my Pag-ibig team hosted by Sir B-Boy Delfino, Jonelyn Tamparong, Dabsnet Vlogs, Naomi Kabigan, Pau Salan, Delia Bills, Sakari Game, and also kay Bay Melshi, kay Jefferson Kang Subung, kay Jane Namo. Oh my god, nagulat ako. At sa pinuntahan kong LS, nakauna-unahang LS kay Madam Cathy B. Vlog. Thank you so much. We have a tour guys. Bababa muna ako. Madapa ako. Oh. Maraming kalamansi dito. Mga kalamansi. Mga kalamansi.
Ay, bakit ganon? Madamo guys. Madamo. Madamo dito. Oh my, hindi ako nakalamansi. Madamo! Madamo. Madamo ang kalamansi. We have let's call this my orange. It's called orange. Orange. Hilaw pa siya. Punta dito guys. Oh my god, ilan ang bunga dito. Baka may ahas, may kubra. Okay, ito may orange guys. Ito orange guys. Orange. Ilaw pa. Na. Baka may mga bayawak dito guys. Kuha tayo ng bayawak. Oh my god, what's happening dyan? Hindi mo na. Takot ako, may ahas. May ahas. Malawak pa tong bukid. Exercise muna tayo guys. May nag-wash cutter dito. Ang ganun. Maputi guys. Putik-putik muna tayo. Putik. Oh. Mga mangga. Mga mangga yan guys. Mga mangga. Exercise. Masarap dito mag-exercise pag umaga, mag-jogging ka. Kasi malawak to eh. Sobrang lawak nito. Very good siya for exercise. Kung hindi ka tatamarin, mag-exercise, mag-jogging, so pwede ka dito. Ang ganda. Ang ganda siya. May kubo dito. Kung mapagod ka naman, so punta ka dito sa kubo. May kubo dito eh. We have a relax time. Relax time. Medyo dito sa kubo. Dito na tayo sa kubo. Pahinga muna tayo. Ang init. Ganda dito kasi may kubo. Kasi may mga acacia dito eh. Acacia tree. That's the beauty. It's acacia tree. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Topels Vlog. Pamaging
notify kayo sa lahat ng mga updates ko. Thank you. Bye-bye. See you later.